Hi guys! It's been a while no, doon nagagawa ka buhatog videos cause wala dyan ko yung content kasi mangitag content guys na kana something original, funny and naman ko mga content po na na kansa kong hunahuna pero tungkol ka na tungkol sa katapulan yung diligin ako siya ma-execute tapos a few days day and after kay wala na ano yung makaon na post so wala delete na lang po ko mag-post. So karon ang atong buhaton kay mag-react na lang ta. Ang atong i-react kay ang akong vlog na kanang first time ko naka sa eroplano, first time ko nakatog laing bansa, first time ko naka-tour. And actually na-post na ko ni siya before mga 3 or 4 years ago baron. Tapos ako na lang siyang gi-delete kay murag wala na ko ni YouTube mo tong tanan akong content sa kanina YouTube channel sa naka akong gipang-delete niya. Okay ba if na ba ko yung second copy ani nga karon nakita man akong hard drive pagtanaw ako dito na aman dito ang video so mauna ni siya karon instead of ako siyang i-post kay ako na lang siyang i-react kay boring naman siya karaan na kaayos ato na lang siyang i-react kay nakalimot-limot tapos ko sa mga oban footage ani kung unsay nga nahitabo dito so tulo ni siya ka parts kay taas man to akong vlog sa ko siya giputulog katulo so mao po itong reaction karon na part 1, part 2, part 3. So ang una na itong buhaton kay ang first video ang part 1. So let's see. So mao na ni siya, 8 minutes long siya. So sugdan na nato. Excited ako. Go. Grabe. Namin yan sa airport, Mactan Airport. Ako na bintana. Sige na. First time pa rin ako ginaplano another plane makasakay panahon na. bintana na pamanahangyo gid ko. Mga man sila. Mga pa rin. Update na natin ko sa plane. Klaro man. Tambok kaya po. Kita speaking my nice Raymond with the Biotech is my colleague Wala akong John. data. Welcome aboard AirAsia. Lakas baka BTS kayo eh. Muna siya pagka-on sa plane. Take ko lang yan. Wow, grabe ka stable. Grabe ka stable. May ihas ang buto ni layo mo kasi sila. Yung na escalator na flat na ihas ang punta Ihas kayo ba mga sudog airport. mo din inaw Kani siya kaysa airport mo na siya sa Kuala Lumpur. See? 5 mi kabuk na ngadto. Ako, akong ate, akong 2 ka tita o kaning kailas ako ang isa ka tita. Murag true. So napami usa ka oras na may bahis diri og tiwason ni namo ang among pang pasapasa og pagpangita sa among next airplane going to Singapore. Hapit ito na biyaan sa eroplano. Diri ba to? Ito biyaan sa plano. Right. Obo man mag-vlog pero kakayanin. Hinayon lang ang day. Madara nag-edit. Madako na. Lulayo ano tapos basta kayo mga kauban mo lakaw. Sige mo nag-hits. Nag-hits kami. Video na. Video. Wow. Okay. Talikod lang niya As pero in, at kami least lang ito last nakasud sa airplane aning panahon na no. Tapos biyaan na gid unta gid mi kung mami kasakay ani, biyaan gid mi. Naka-hitch me. it sits. Now, Nakabintana na gid ko. hasi kog bintana kay Ganang ganang ko makita unsay naong sa langit kay una ko mamatay data mo na view sa langit. As we are ready for departure. Nako na kini. Finally arrived at Changi Mobile Legends Basta siya airport in Singapore. Murag siya mall ay
Murag yun, ang airport sa Singapore kay nindot kayo. Wala pa ni siya sa katong Merong Sumurag. fountain, wala pa ni siya to. Mga pang mamayamanin, hindi ta ka-afford kay kubre ang life. See, nindot kayo sa gawas na siya sa airport, nindot kayo. Mo na siya at bang sa So now we're mga out in the sa mga hotel. hotel. Yeah, gingot ako We're sa strolling classmate around kay finding permiti man siya some sa food Singapore stations katong or food kani stands ko nung because place we're hungry. kani ko nung place na among gi-stayhan dapit kay kaando ni siya kanang murag ubos na kaayo ni siya ba daghan na kayo mga prostitute, mga nani, mga hugaw, parang niya hugaw kung hindi siya na kanang kaan place sa Singapore. Pero okay ra man gyapon. As long as nalagay pa yung stayhan. Tamo to siyang story. Dito tinod bitaw kapag lakaw na mo ani sa kapag tanan na mo sa likod kay na yung mga prostitute tapos mga prostitute pagud kay mga kuan idaran. Oh, dili siya mga bagets. Di ba? Lumalaban ilang mga kuan dito. Prosts. We haven't eat breakfast and lunch yet. English eh? Mura na pag mga Pinoy no nakarenderya. Nakanilot lang yun dito sa Kailimpio. As in. Now we're here in Marina Bay. Change outfit kasi puno ako ng pawis kanina. Tagalog ka. So itong sinuot ko ngayon ay Discolored. susuotin ko rin naman pag uwi namin. Uy, So, ka-cringe yan, di bali Tagalog. na lang kasi sa airport lang naman kami magsa-standby. So, Diba? Init kayo ni siya ni panahon na pero tanaw kong gisulo. ngayon, hihintayin namin na maggabi para makita namin yung mga lights dito. Kasi may sinabi doon nila na Cringy kayo maganda daw Tagalog, lights dito. sorry. Sa araw na to, I only slept 3 hours. Puyat na ako. Sulay. Gusto ko na matulog pero kakayanin to. 3 hours at dun sa airplane, I was going to sleep pero I can't kasi masyadong shaky yung plane. Shaky, I diba? can't focus na makatulog. Saon yun? Pasyon kayo, pasyon. Okay dito siya dahil Ayun yung sa na, low. upper. Itong upper, okay. I mean upper. Closer look sa... Mga ang mga sinin akong ipadala ni kay majority kay puro okay. Wow, this is so nice. Hindi pa mag-okay kay naka makita kag mga nindot na sinina. Singapore is not Singapore if there's no nature. Char, sa Puro sa sila gyud. nature dito. Puno-puno Ang na. sa gyud. Marina Bay. Nice kayo. Hindi nga bipugkuan Singapore. Di makita akong naong. Actually, kani siya, naging tour guide pero pag abot na mo dito kay sayo pa man yang tour guide kay pagkaugma pa man ana. So naguna-una na lang may obsuroy. Kay mag half day raman pud ang tour na mo ani. Pagkaugma na ba half day ra ang tour so bati kay may pa niya pag ato na mo dito kay sayo pa man so naguna-una na lang may og tour para may nalang dagamig lugar maadtuan na siya. Muna bati gud kaayo guys no if mag sample mag out of the country tour mo nya naa mo mga tour guide bati gud kay dali-dalion mo mas nindot nang kamo gay magbuhat inyong own itinerary kamo mag train mag commute kanang kamo gud ba maglakaw na inyo alang kay mas ma-enjoy ninyo kaysa naa mo'y tour guide. Yes, nya mas maka-safe pag gud mo.
Nandito tayo ngayon sa hagdanan para makita ang perfect view ng Marina Bay. Saan yun? Pakyak nga ate yan eh. Halina! Ay, nakarat mo. Kalakal ba? Wow, nice kaayo. Nakatas braids I'm ko na. excited. Bridge na lang sa bridge. Kapoy yung layo na Hello, kaya. Mami! Nara diri makita tanan view. Ikaw ka, mamian! Paging, Hello, Mami Sala. mamian. Paging. Mamian, salamat sa pag-sponsor. Thank you. Wow. Tungod gini mamian makapaan. Mamian ang kita bibit maka. Sit. So ito gimiglaing lugar. Wow. Diba? Wow, nice kaayo. Wait. Mahalon lang kayo na siya. Plano tami sudira pero wala lang na dayon. Kaya ambot ang feel mo na to entrance niya wala di ay. Ambot lang Ta. for sure. Kita video na. Nice show. Nice show. Oh, nice show ilang mga 3 dito. Kapag kita nyo gamay na clip. C for part 2. C for part 2 guys. So, one to siya ang part 1 guys. So, C for part 2. So, once na available na ang part 2, ako na i-post ang link below. So, i-click ra ninyo then ato na mo sa part 2. So, mo to siya nahitabo guys. Cringy kayo pag Tagalog na ko nag-iahapin na kayo mga in English yung mga part na ay, ambot lang yun. Cringy na ka siya karon na tan-awon pero kung kato pa rin sa una kadili siya yung cringy. Pero ambot lang yun. Oy, karon na siya na cringy gid para nako. Yahak. So stay tuned for part 2 guys. So ako rin click dira sa ubos. Ako rin ibutang dira sa ubos kung saan available na. And thank you guys for watching. If you like this video, please like and subscribe this para support ko Char. And bye!